Kasi kung ang iyong pinaglagak dito na investment sa stock market ay gagamitin mo the next coming years, huwag ka na mag-invest sa ating merkado. That's the recipe of disaster. Now sa video na to, i-discuss natin yung 30 stocks na nakapaloob sa Philippine Stock Exchange Index. Hindi natin dito isasama yung mga past blue chip stocks na nalaglag sa ating index, bagkus magpo-focus lamang tayo sa ating current blue chip stocks. So bago natin simulan yung pagre-review sa bawat company, alamin muna natin yung quick information sa mga kumpanyang ito. So unahin na natin ang Pure Gold, kilala ito as a retail stock and kilala ito ng mga nagmamay-ari ng mga sari-sari store kasi majority dito sila kumukuha ng mga paninda nila and mababa din yung presyo na nakukuha nila dito. Now, susunod ay ang SCC. Kilala ito as coal mining dito sa Pilipinas and export din nila yung kanilang mga nakukuhang coal sa iba't ibang panig ng mundo. Ang DMC naman ay isa sa mga prominente pagdating sa conglomerate stock dito sa Pilipinas and hawak din ito ang SCC. Ang Nickel Asia Corporation naman, kilala ito sa pagmimina ng nickel. Ang AGI naman, kilala naman ito as a conglomerate stock and one of their holdings ay meron silang rights na mag-operate ng McDonald's dito sa Pilipinas. At hindi lamang McDonald's yung hawak nila, meron din silang Megworld and also ang yung Emperador, which is hawak nitong company ito. Itong GT Cap isa din sa mga prominente pagdating sa conglomerate stock and isa sa mga kilalang hawak nila ay ang Toyota na nag-ooperate dito sa Pilipinas din. Susunod ang Metrobank. Ito naman ay kilala natin, isa sa mga big 3 company pagdating sa banking stock dito sa Pilipinas. Asen, kilala ito as renewable energy sa Pilipinas and massive sila nag-expand sa iba't ibang panig ng mundo. Converge, kilala ito as internet provider dito sa Pilipinas. CNPF, kilala ito sa mga product na mga canned food na pinuproduce nila dito sa Pilipinas. And also nandito rin ang Emperador, which is laging kilala ito ng mga manginginom dito sa Pilipinas. So ang AAV naman ang may hawak ng Aboitiz Power Corporation at iba pang mga malalaking company dito sa Pilipinas. Isa sa mga prominenteng conglomerate stock dito sa bansa. SM, ang SM naman ang hawak nito ay naandito rin ang iba't ibang mga malalaking company. Sa ilalim niya naandyan ang BDO, China Banking Corporation at iba pang malalaking brand ng SM Investment Corporation. Na ang Wilco naman kilala ito sa home improvement dito sa ating bansa. LTG kilala ito sa kanilang brand na Tando Ayram and also sa kanilang tobacco business. URC naman kilala ito sa kanilang mga snack brand. Ang SMPH ganun din katulad ng SM. Ang focus lamang nito ay syempre ang kanilang mall operations and kilalang property developer ito sa ating bansa. Ang Blue naman kilala ito sa kanilang mga casino business. Now ang ICT naman ay kilala ito sa port operations dito sa ating bansa. At hindi lamang sa ating bansa bagkus sa iba't ibang panig ng mundo. Nagkalat ang port ng company ito. Ang BDO naman ay kilala sa pinakamalaking bank stock dito sa ating bansa in terms of assets. Monday kilala naman ito sa kanilang pinakamasarap na pancit canton and mga snack foods din. Globe, kilala ito as a internet provider and also prepaid provider. Ang AC Corporation naman, kilala ito isa sa mga pinaka-prominenteng conglomerate stock dito sa Pilipinas, which is Ayala. Ang GFC naman kilala sa kanilang maraming brand, pero ang pinaka-flagship ng company ito ay ang kanilang Jollibee. Ang Ayala Land naman ay kilala ito sa property development ng mga shopping centers, office, hotels, and resort and many more construction project na ginagawa nitong kumpanya. Ang BPI naman ay kilala din ito sa Big 3 company pagdating sa banking stock dito sa Pilipinas. Meralco, kilala natin ito kasi every month binibigyan tayo nito ng sulat. Ang JG Summit Holdings Inc. naman ay kilala ito sa kanilang mga food, agro-industrial, commodities, and air transportation, real estate and hotels, and pharmaceuticals, and marami pa ang iba, no? So, kilala ito as a conglomerate stock dito naman sa Pilipinas. Also, ang SMC naman ay isa sa mga pinakamalaking conglomerate stock dito sa ating bansa. At ang mga kilalang hawak nito, syempre nandyan ang Ginebra San Miguel, nandyan din ang San Miguel Food and Beverage, and many more na hawak na malaking company din ng kumpanyang ito. And last, ang TEL,
Kilala ito sa kanilang isa sa pinakamatandang telecommunication services o telecommunication stock dito sa ating bansa. So ayan na yan yung 30 stocks na re-reviewin natin. So ang gagawin natin dito sa pagre-review, ditong strategy ay buy and hold. So meaning, kung nag-invest ka ng 2,000, assuming na hawak mo pa ito today, makikita mo kung gaano kalaki yung returns na makukuha mo sa kumpanyang ito. So in case kung nag-invest tayo noong second quarter of 2023 sa 30 stocks na ito, ang mayroon lamang magandang performance itong naka-green. So naandyan ng SCC 10%, GTCAP 23%, MBT 21%, CNPF 35%, LTG 11%, Bloom 12%, ICT 60%, Munde 13%, Globe 11%, BPI 25%, Meralco nasa 25%. Na kung tayo naman nag-invest ng second quarter of 2023 and hawak pa natin ito and also na-compute na natin ang ating dividend na nakuha dito, ang mayroong magandang performance lang today sa atin ay ang SCC, DMC, GTCAP, MBT, CNPF, Emperador, LTG, Bloom, ICT, BDO, and BPI. Pero mayroong pinakamagandang performance dito ay ang Bloom and ICT. Ngayon naman kung tayo nag-invest noong second quarter of 2021 and buy and hold strategy ang ginamit natin, ang mayroong pinakamagandang performance ay ang SCC 137%, DMC 145%, GTCAP 23%, MBT 66%, CNPF 87%, Emperador 77%, AAV 20%, Wilcon 10%, Bloom 55%, ICT 190%, BDO 70%, Globe 23%, JFC 33%, BPI 62%, Meralco 54%, and Tel 23%, including na dito yung dividend ng mga company dito. Now kung tayo naman nag-invest during pandemic, ang mayroong magagandang performance assuming na hawak pa natin ito today ay ang SCC, DMC, Nickel, AGI, GTCAP, MBT, ASEN, CNPF, Emperador, AAV, Wilcon, LTG, URC, Bloom, ICT, BDO, Globe, AC, JFC, BPI, Meralco, SMC, and Tel. So, mayroong pinakamagandang performance simula nung nagkaroon ng pandemic ay ang companying ICT. Nasa 385% ang nilago ng iyong investment sana today kung nag-invest ka nung second quarter of 2020. So that's around 46% compound annual growth rate. So ngayon guys, take note lang natin ito kapag tayo isang long-term investor. Kapag nagkakaroon ng market volatility sa ating merkado, tignan nyo kung paano gumagalaw ang ating merkado at ang mga blue chip stocks. No? So best example natin dito noong 2020. So majority ng mga blue chip stocks kung hawak natin ito ay talagang kumita na, no? Kung assuming na hawak pa natin ito today. Now, noong 2019, kung tayo nag-invest, assuming na hawak pa natin ito today, then ang mayroong pinakamagandang performance SCC, DMC, Nickel, ASEN, CNPF, Emperador, Wilcon, ICT, BDO, Globe, BPI, Meralco, and Tel. And kung tayo naman nag-invest noong 2018 and assuming na hawak pa natin ito today, ang mayroong magandang performance lamang sa ating portfolio kung sakali ay ang SCC, DMC, Nickel Asia Corporation, ASEN, Nickel Asia Corporation, ASEN, CNPF, Emperador, Wilcon, ICT, BDO, Globe, BPI, Meralco, and also Tel. Start tayo mag-invest ng 2017, yung second quarter. Ang mayroong magandang performance, assuming na hawak pa natin ito, ay ang SCC, DMC, Nickel Asia, MBT, ASEN, CNPF, Emperador, SM, Wilcon, Bloom, ICT, BDO, Globe, JFC, BPI, Meralco. So ang mayroong pinakamagandang performance noong 2017 ay ang ICT pa rin, 303%. Now, kung tayo naman nag-invest noong 2016, assuming na hawak pa natin ang mga kumpanyang ito, ang mayroong pinakamagandang performance ay ang SCC,
DMC, Nickel Asia Corporation, MBT, ASEN, CNPF, Emperador, SM, SMPH, Bloom, ICT, BDO, Globe, BPI, Meralco, and SMC. Ang mayroong pinakamagandang performance sa lahat, syempre naandyan pa rin ang ICT, 443%. So that's around 23% compound annual growth rate kung hawak pa natin ito. Noong 2015 naman, kung tayo nag-invest, ang mayroong magandang performance ay SCC, ASEN, CNPF, Emperador, SM, SMPH, ICT, BDO, Globe, GFC, BPI, Meralco, and SMC. Sa ICT pa lamang, kung ikaw nag-invest sa ICT pa lamang, meron ka ng 14% compound annual growth rate kung hawak mo pa ito today. Kung ikaw naman nag-invest noong 2014, ang mayroong pinakamagandang performance sa hawak mo ay ang SCC, DMC, Nickel Asia, MBT, ASEN, Emperador, SM, SMPH, Bloom, ICT, BDO, Globe, AC, JFC, Ali, BPI, Meralco, and SMC. Ngayon guys, noong 2013 naman, kung ikaw nag-invest, ang iyong investment today sa SCC ay mayroong compound annual growth rate na 13%. Sa DMC, nasa 67%, Nickel Asia tumubo na ng 76%, ASEN 291%, SM 57%, URC 16%, SMPH 60%, ICT 298%, BDO 119%, Globe 129%, AC 24%, GFC 98%, BPI 37%, Meralco 56%, SMC 12%. Ang merong magandang performance pa rin ay ang nangungunang ICT na sa 298%, so that's around 13% compound annual growth rate kung hawak pa natin itong kumpanyang ito. Ngayon guys, nung bull run nung 2012, so majority ng mga blue chip stocks dito ay talagang kumikita pa tayo today. Na ang bibilangin ko na lamang dito ay yung tatlo na hindi kumita. Ito yung AGI, Bloom. So kung nag-invest ka sa Bloom noong 2012, down ka pa rin ng 66%. Sa TEL, down ka ng 12%. Sa mga company na nakikita mo today, isa lamang ang mayroong negative investment ka. Ito yung SMC, down ka pa rin ng 18% sa company ito until today. Pero ang mayroong pinakamagandang performance dito sa yung investment ay ang ICT, nasa 782%. So that's around 18% compound annual growth rate kung hawak mo pa ito today. Now, noong 2010, lahat ng iyong investment sa mga company itong nakikita mo today ay talagang kumita. Then ang pinakamagandang performance pa rin, syempre ang ICT. Kung hawak mo pa ito today, meron ka pa rin 22% compound annual growth rate sa company ito. Noong 2009, ganun pa rin ang performance. Lahat ng investment mo nung panahon ng financial crisis ay talagang kumikita pa until now. Kung mapapasin mo dito, lahat iyan nasa 10% above compound annual growth rate. Now, pinapakita dito sa atin kung gaano kaganda ang performance ng mga company over the long period of time. Noong 2008, ganun pa rin, ng kasagsagan ng financial crisis, isa lamang ang mayroong negative performance sa atin kung hawak pa natin ito today. Ito ay ang TEL na 4% pa rin down tayo sa company ito. Then the rest ay talagang sobrang ganda na ng performance. Sa ICT ganun pa rin, nasa 1,088%, so that's around 17% compound annual growth rate. Noong 2017, ganun pa rin yung performance, so lahat ng ating investment ay kumita sa mga company ito. Noong 2006, ganun din yung performance, lahat ng company na nakita mo talagang kumikita din, and ICT pa rin yung nangungunang maganda ang performance. Noong 2005, ganun pa rin kung hawak pa natin ang mga company ito, itong mga blue chip stocks na ito, lahat na ating investment ay kumikita pa rin. And kung ikaw naman nag-invest noong 2004, sa mga nakikita mong stock today, lahat ng iyong stock ay kumikita pa rin. Ang mayroong pinakamalaking performance dito ay ang ICT, grabe, nasa 11,755%. That's around 25% compound annual growth rate. 2003 ganun pa rin.
Sobrang ganda ng performance ng mga blue chip stock na ito over the long period of time. So hindi ko nababasahin isa-isahin yan. So sobrang ganda. And meron pinakamagandang performance pa rin ang ICT. Nasa 27% compound annual growth rate. And DMC din, no, nasa 32% compound annual growth rate. Assuming na hawak mo pa ang company ito. And noong 2002, kung hawak mo pa yung mga kumpanya na nakikita mo today, lahat ng iyong investment ay kumikita din. And ang mayroong pinakamagandang performance over the long run, ang DMC 27% compound annual growth rate, ICT nasa 25% compound annual growth rate. Noong 2001, ganun pa rin yung pinapakitang performance sa atin. Green pa rin lahat ng ating investment today. And ang mayroong pinakamagandang performance pa rin, ICT 28% compound annual growth rate, DMC 25% compound annual growth rate. And in 2000, kung tayo nag-invest until today, hawak pa natin itong mga kumpanya na nakikita natin. Ang mayroong pinakamagandang performance over the long run ay ang ICT, 24% compound annual growth rate. Susundan ito ng DMC, nasa 19% compound annual growth rate. And URC, nasa 15% compound annual growth rate. And also, ang JFC AAV. Sa backtest na pinapakita ko sa inyo today, ano yung napansin nyo? Ang mga blue chip stock ay maganda paglagakan over the long run. Kasi kung gusto mong makita ang iyong perang pinaghirapan, dapat meron kang long-term mindset at itatak mo lagi sa iyong utak na ang pag-i-invest, ito ay talaga nangangailangan ng matagal na panahon para ma-appreciate ng market yung mga pinaglalagakan mo na company. Kasi kung ang iyong pinaglagak dito na investment sa stock market ay gagamitin mo in the next coming years, huwag ka na mag-invest sa ating merkado. That's the recipe of disaster. Kaya napakahalaga na pag-i-invest dito sa ating merkado kasi ito isang compounding machine. Matutulungan tayo nito mapalago ang ating mga investment at hindi lamang yon, makakapagbigay ito sa atin ng financial freedom. And isa pa na gusto kong i-take sa inyo today, every time na mayroong market volatility sa ating merkado, huwag kang matakot. Invest ka sa mga kumpanya na in the next coming 5 to 10 years from now ay naandyan pa rin yung kumpanyang yan. Lagi kong sinasabi, ang pag-i-invest ay para itong pagtatanim ng palay. Alam mo kung ano pinakamahirap sa pagtatanim ng palay at sa pag-i-invest? Hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Kaya napaka-importante na dapat meron ka munang matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-i-invest dito sa ating merkado. And this is Peso Warrior na lagi nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.